yung minsan ay issue sa ibang mga churches pagdating sa mga pananamit. At bakit ako pumunta sa ganitong topic? Because last couple of weeks ago ay may nagtanong sa akin, okay lang ba sa isang babae na ganito, magsuot ng ganito o meron ng ganito? So sabi ko, pag-aralan natin yan sa susunod na Sunday. At ito nga, yung nakita ko na verse, sabi dito ay, I will therefore that men pray everywhere, lifting up holy hands with wrath and doubt, without wrath and doubting, in like manner also that women adorn themselves in bodiless apparel, with shamefacedness and sobriety, not with broided hair or gold or pearl or costly array, but which becometh woman professing godliness with good works. At pag tinignan natin, anong makikita natin dito sa verse 8? Sabi dito ay, I will therefore that men pray everywhere. Sabi ni Paul. So, Apostle Paul is writing to Timothy. This is 1 Timothy. Sinulatan niya si Timothy. At ang sabi niya, I will therefore that men pray everywhere. So makikita natin dito na merong public worship, public gathering, and public worship. At sabi niya, at kinakausap ni Apostle Paul, yung mga lalaki, pinapatungkulan ng sulat niya, sa mga lalaki, sabi niya dito ay, I will therefore that men pray everywhere. So, bakit niya iniutos? O bakit niya sinasabi na ang mga lalaki ay manalangin sa kahit saan? At meron pang verse na nakalagay, lifting up holy hands. At sabi niya, and this will is that prayer should be performed everywhere in a place, in any part of the world they live. So, gusto niya na kapag nanalangin, yung mga lalaki ang mag-lead ng prayer. Kasi in-address niya yung kanyang sulat sa mga lalaki. That men pray everywhere, lifting up his holy hand. Bakit natin nasabi na mga lalaki yung kinakausap niya dito? Na para mag-lead ng prayer sa mga public gathering or church worship. Bakit? Tingnan natin sa verse 12. But I suffer not a woman to teach, nor to assert authority over the man, but to be in silence. Kaya sinasabi dito na, sabi niya, that men pray everywhere. At makikita natin sa ating preaching ngayon ay ang ilang bagay. Sa ating title na in like manner ay makikita natin dito ang number 1, proper order, proper attitude, at proper behavior, proper presenting of ourselves in the public prayer or church gathering. At sabi niya, lifting up holy hands. This is an action symbolizes of elevating our hearts unto the Lord. So, pag sinabi na lifting up, parang itinataas mo ang inyong puso sa Panginoon. Bawal ba na itaas ang kamay kapag nanalangin? May nakikita tayo ngayon, di ba? O, itaas natin ang ating kamay sa Panginoon. Diba? May mga churches ngayon na gano'n sila. Pag nanalangin sila, nakataas yung kamay. Pag kumakanta sila, nakataas yung kamay. Tama ba yun? Hindi po mali na itaas ang kamay kapag nanalangin as long as it is not being commanded. Kasi pag iniutos, nagiging practice na ito, nagiging ritual. Sa church sa Saudi Arabia, may bisita kami doon. Pag nagpipray, tumatayo siya, Hallelujah! Amen! Praise the Lord! Wala nag-uutos sa kanya. This is okay.
It is out of his heart. Gusto niya magbuhay sa Panginoon. So hindi katulad, ang nagiging problema kasi ngayon, dito sa ilang mga churches, ay ikinukuman nila. Kaya nagiging practice, nagiging habit, o nagiging, parang ito ay nagiging traditional ng kanilang church. At dito, kapag sinabi na lifting up your heart, ay parang itinataas natin ang ating puso sa Panginoon. Ito yung action na tinuturo dito. Tinataas natin ang ating puso sa Panginoon. At sabi dito, without wrath and doubting. Without reasoning or murmuring. Kapag tayo ay nanalangin, itinaas natin ang ating puso sa Panginoon, ay dapat walang murmuring, walang galit, dapat ay walang pagdadahilan, walang pagtatanong. Yun ang sinasabi ni Apostle Paul dito, na lifting up our holy hands without wrath and doubting. So, minsan kasi may mga hinihingi tayo sa Panginoon na hindi agad nabibigyan ng katugunan, tayo ay minsan nagmamadali. Minsan naman may mga dumating sa buhay natin na parang uneasy para sa atin, o parang hindi natin inaasahan. At kapag dumating ang punto tayo na nanalangin, tulad nung napapanood dati sa TV, madalas nakikita natin sa TV na tinataas nila yung kamay nila, nanalangin sila sa Diyos, at mayroong galit, may panunumbat, mayroong... So mali, hindi dapat ganun. Ang pananalangin, hindi dapat ganun. Ang dapat na pananalangin, kapag itinaas mo ang kamay mo sa Panginoon, ito ay galing sa puso mo, hindi inuutos sa'yo. Itinataas mo ang puso mo sa Diyos, at dapat ay mayroong pagpupuri. Mayroong pagpupuri. So, makikita natin dito sa verse 8 na ito nga, sinasabi ko na public worship, at pinapakita dito yung tamang attitude sa pananalangin. At for our proper behavior, sabi dito sa verse 9, ay in like manner, talking about the woman. In like manner daw. Mga babae ay pwede ding manalangin. Amen? Yeah. Pwede rin manalangin ang mga babae. But, not to be the voice of the church. Hindi para mag-lead sila sa church. Pwede silang manalangin. Sapagkat, ang sabi sa Acts chapter 1, verse 14, this all continued with one accord in prayer and supplication with the women and Mary, the mother of Jesus Christ, and with his brethren. So, ang panalangin po ay para sa lahat. Kaya lang, ang paglilid ng prayer po ay para sa mga lalaki lamang. Para sa mga lalaki lamang. Bakit? Sabi sa verse 12, balikan natin, but I suffer not a woman to teach, nor to assert authority over the man, but to be in silence. At pwede ang mga babae kasama sa panalangin, in church worship, in public gathering, pero hindi sila to be a leader, to be a mouth of the church. At ano pa ang susunod na verse? Makikita natin, that woman adore themselves in modest apparel. At in this statement, Apostle Paul lays out his expectation regarding women, how to present themselves when they came to church. Pinapahayag ni Apostle Paul kung paano daw na ang babae ang tamang behavior, attitude, tamang pananamit kapag pupunta sa church simbahan, o sa gathering, sa church, sa assembly. Kaya sabi ko kanina, this may be raise your eyebrow, this may be frown your face. Maaring sumimangot yung iba. Dito sa atin, salamat sa Panginoon sapagkat walang sumisimangot sapagkat sila ay sumusunod sa utos ng Panginoon. Pero doon sa mga nakikinig, paano ba kayo manamit
kapag kayo pumupunta sa church, sa mga nanonood. So, sabi dito, that women adorn themselves in modest apparel with shamefacedness and sobriety, not with broided hair or gold or pearl or costly array. Bakit sinabi ni Apostle Paul yun? Nung siya sumulat kay Timothy, bakit niya sinabi itong ganito? Ayon po sa pag-aaral ng ilang mga church historian, ang Ephesus daw, na kung saan si Timothy ay pastor doon, ay nandoon din yung Temple of Diana, which was on the hillside town of Ephesus. So, andun daw yung temple ni pagan god Diana, which is the god of fertility ng mga sa Ephesians. Greek, sa Ephesus, nandun daw yun. At sabi na, according to them, ay over 1,000 temple prostitutes transacted business all over the town. It was all the rage to try and look like these prostitutes who were considered celebrities in Ephesus. So yung ganun pala, yung ganun pala klase ng pananamit. May mga temple prostitute daw na ang tawag na tinutuloy silang parang mga celebrities doon. Kasi iba yung klase ng pananamit. Dahil celebrities, anong ginagawa nila? Ginagaya. Tingin nila parang kaakit-akit, maganda tingnan, nakakatawag pansin. So ginagaya ng iba. Ay nagkataon na maraming mga nasave ng mga kababaihan. At yung appearance, and some women in Ephesus were saved. They brought the dress and the appearance of the world into the church. Yung dating pananamit nila, o kagaya ng pananamit ng mga temple prostitute na to, ay ginagaya nila at ginadala nila hanggang doon sa church. Sino na nakita na itsura ng prostitute? Dito sa atin sa Pilipinas. Marami, di ba? Ano ba ang itsura ng prostitute? They advertise themselves using this yung mga excessive dress, mga short dresses. So, kapag ganun daw ang pananamit, tapos pupunta ka sa church, ay hindi yun kalugod-lugod sa Diyos. Mamaya makikita natin kung bakit. So, kaya nangyayari na ito ay sa sulat ni Apostle Paul kay Timothy, ay sinali nito na the woman should adorn themselves in modest apparel. Dahil doon. At sa panahon natin, kung dito sa Pilipinas na to, kalimutan mo natin Ephesus, pumunta tayo sa Pilipinas. Nakikita naman natin dito, ano ang klase ng pananamit ng mga ganong klaseng tao. Tapos, gagayahin nyo natin, minsan nakikita natin sa television sa mga artista, gagayahin natin kasi ito yung in, ito yung fashion, ito yung trend ngayon. Tapos gagayahin natin yung pananamit niya at pupunta tayo sa church. So, mali. Hindi yun acceptable. Kaya, proper behavior in going to the church. And, sabi dito, proper presenting of ourselves. At ito, hindi lang ito sa mga babae. Kasi sa ating panahon ngayon, ang mga lalaki din ay nagsusuot ng mga sensual na mga damit. Natatanda ko dati, ay merong nagsuot ng body fit. Supit talaga. Maganda yung katawan, malaking katawan. Umattend sa church sa Saudi Arabia. Matangkad na lalaki. Kalbo. Ang laki ng katawan. Tapos, talagang lalaki, tigas nga na mo. Kahit katukin man ito. Ganon siya. Tapos, umattend siya sa church. Naka-body fit siya. Ganon ang suot niya. Pagpasok niya, wow. Hindi na ng mga tao. At tawag atensyon. Agaw atensyon. So, hindi tama. Dahil pag ganun ang umaatin sa church, anong mangyayari? Ang focus ng tao ay napupunta na doon sa kapwa-tao. Hindi na napupunta ang focus sa ating Panginoong Jesus. Kaya, dapat ay talagang
tama si Apostle Paul na dapat ito ay inyong obserbahan sa inyong church. At pinasulat nga kay Timothy. At dito sa atin, ay dapat ito ay obserbahan din natin. Okay? So, they were to adorn themselves in modest apparel. The word adorn, ibig sabihin ng adorn, gives us the word cosmetics. It has the idea of putting something in order to make ready. Adorn themselves. Adorn themselves, ibig sabihin, maglalagay ka ng cosmetics sa iyong katawan para ihanda mo ang iyong sarili. Maayos, magandang tingnan. May kilala ako na 1 oras na sa salamin. Bago makalis ang bahay, 1 oras sa salamin. To adorn himself, putting cosmetics, putting lipstick and other foundation. So, pag pupunta raw sa church, ay, sabi dito, ay adorn themselves in modest apparel. Putting something in order to make ready. Though, here is the women to arrange themselves appropriately when they come to church. So, dapat, ito yung tingnan din ng mga babae. Kung paano ka pupunta sa church. Paano mo ihanda yung sarili, ano yung mga ilalagay mo sa katawan mo, para pumunta ka sa church. And modest apparel. It has the idea of proper clothing. Modest apparel is like a proper clothing. Women are called on her to come to church dressed to meet the Lord. In other words, they were to prepare themselves to worship the Lord. They were to remember that they were going, what they were doing, and they were to come to church with the right attire and the right attitude. So, dapat din pala ang isipin ng isang babae. Kapag ihanda niya ang kanyang sarili, papunta sa church, isipin niya na siya ay pupunta sa church upang magpuri sa Diyos. Kaya nga sabi doon, in like manner. Kasi yung dun sa mga men, ang address niya ay that men pray everywhere, laying up his holy hand without murmuring and without wrath and doubting. So, kapag ang babae, ihanda niya ang kanyang sarili papunta sa church, ay isipin niya na pupunta ako sa church, iharap ko ang aking sarili sa Panginoon, ako ay magpupuri sa Panginoon. Kaya dapat yung aking attire, yung aking dress, yung ay proper. Aking pananamit ay proper. Kaya modest apparel. At sabi ng isang theologian, this John Gill, sabi niya dito, apparel signifies a long robe which reaches down to feet. Kaya niyo ba yun? Pag sinabi daw apparel ay long robe na hanggang paa. Wala pang nagkukulot ng wala pang nagtataas ng eyebrow, no? So, modest signifies that which is clean, neat, and decent. Tingnan natin sa Exodus 19 verse 14, sabi dito, and Moses went down from the mount unto the people and sanctified the people and they washed their clothes. So ito, pananamit ay maayos, dapat ay malinis, disenteng tingnan at neat kapag tayo ay pupunta sa church. Kasi inutos ni Moses doon, sanctify the people. Pag sinanctify ay pinahanda niya ang mga tao. Pinaayos niya ang kanilang mga pananamit, pinaglinis ng mga kasuotan, sapagkat sila ay mag-worship sa Diyos. So, yun din yung ibig sabihin ni Apostle Paul. Tayo ay pupunta sa church, men and women, at dapat ang ating kasuotan ay maayos, malinis at dissenting tingnan. Amen. So, dito sa atin, sa Pilipinas, may nakikita ba tayo nagsusuot ng robe?
pupunta sa church? Meron bang proper attire pag pupunta sa church? Meron tayong nakikita na mga churches na talagang nakaputi. Yung mga lalaki nakapolo, barong, hindi tingnan. Dito sa atin, sa church, mag-impose ba tayo ng ganon? So, sabi dito ay, which is decent, which is neat. So, kapag tingnan mo yung sarili mo, kapag ikaw ay naglagay ng kasuotan, nang ikaw ay naglagay ng cosmetics, inanda mo sarili mo, naglagay ka ng damit, tingnan mo, ako ba ay, sa suot kong ito ay modest? Ako ba ay maayos? Hindi ba ako nakakatawag ng pansin? Hindi ba ako nakakapagbigay ng lust sa mata, lalo na sa mga kalalakihan? Dapat yun ating tingnan. At ngayon nga, dito sa atin, pinapayagan na hindi na hanggang paa. Basta lagpas tuhod lang. Yung iba talaga, tinataas pa ang mga damit. Mamaya makikita natin kung sino yung mga tao yun. Hindi ko papangalanan. Anong klaseng behavior meron yung mga taong ganun? With shamefacedness and sobriety. Shamefacedness and sobriety. The synonym word of shamefacedness is humility. Magdamit ng may kababaan. Sobriety means temperance, air, or moderation. Women are to adorn themselves with shamefacedness and sobriety. These two words refer to modesty and self-control. It is the idea of modesty and humility. Kapag nagdamit, ay dapat ay merong in moderation, merong in humility. Kasi minsan, sabi nila doon sa Amerika daw, noong unang panahon, mga babae ay talagang nagsusuot ng mamahaling mga gamit, mga damit. At sabi nga ng isang komentaris, kung sa panahon daw natin ngayon ay umaabot ng $40,000. So, pupunta ka sa church at magsusuot ka ng mga ganon. Anong purpose mo? Pasosyal. Pakita mo, gusto mong makita ng tao na kaya mo. Gusto mong makita ng tao kung sino ka. Gusto mong makita ng tao na, of course, kahit hindi niya sabihin, gusto niya hangaan siya. Kasi, pupunta ka sa church, harap ka sa Panginoon, magsusuot ka ng ganon. So, ano yung purpose ng puso mo? Are you going to church to worship the Lord? Or are you going to church to display your beauty, your wealth? Kaya nga sabi ay shamefacedness and sobriety, the modesty and self-control. Kontrolin mo sarili. Alam ng tao, alam na ng tao na mayaman ka. Alam na ng tao na marangya ka. Huwag mo nang dalhin sa church at ipakita, iba lang doon sa mga tao. Na talagang, ako ito eh. Ito ako eh. So dapat meron kang self-control. At manamit ka with humility. Women are to think about how their attire affects others. The godly woman should feel shame and guilt if her attire distract others from worship. Ang godly woman daw, kung godly ka, woman and men, kung godly ka, ay dapat daw ay maramdaman mo yung shame kapag ang tao ay nadidistract dahil sa iyo. Kung godly ka. Kaya kung hindi ka godly, ano ka? So, ikaw yung talagang gusto mo, tinitinang ka, patawag, pansin ka. Carnal. Not with broided hair, whose adorning, let it not be the outward adorning or plaiting the hair, or wearing gold or putting on apparel. Not with broided hair or gold or pearl or costly array,
this section has to do with a woman's appearance. Ito na yung sinasabi ko. In those days were known for their elaborate hairdos. They would file their hair on top of their head and attach gold, silver, pearl, or other jewelries to their hair to call attention to themselves. It was also common for women to spend exorbitant amount of money on their clothes. So, nakakita na kayo ng babae na pumunta sa church na yung kanyang buhok ay iba-ibang kulay, tapos nakataas ng gano'n, tapos mayroong mga gold. Wala pa dito, no? Lalaki mayroong gano'n. So, pinag-uusapan natin dito, how to present ourselves to the Lord. Lalo na kung pupunta tayo sa church. So, Paul points here that the woman should dress nice or wear jewelry or makeup. Women have the need to feel good about themselves. Alam na, tanggap natin yan. So, humahanga kami sa mga babae na talagang maayos, malinis. At yun, isa din sa mga attitude din ng mga babae, to feel good about themselves. Wala namang problema doon. Ang problema lang, minsan kapag nagiging excessive, pag nagiging masyadong announce, masyadong ina-announce yung beauty mo. At dapat daw ay Christian women to know that they should not wear anything that draws attention to themselves and distract from the Lord. The fact is, many women adorn themselves like they do so, that they can attract attention. To wear makeups in an effort to appear more attractive, where they wear jewelry to plant their wealth, and Paul is saying that there is a better way. So ito na yung sinabi ko kanina, na gusto nilang ipakita yung kanilang wealth. May mga babae na gusto nila ipakita yung kanilang wealth, naglalagay sila ng mga jewelries, ng mga mamahaling mga gamit, mga excessive na mga damit. So, dapat nga ay with shamefacedness and sobriety. At dapat naman, kahit na babae o lalaki, kung pupunta tayo sa church, ay hindi yung very casual yung damit natin. Kasi imagine, na kung ikaw ay haharap sa Panginoon, o haharap ka sa isang mataas na tao, halimbawa, presidente or mayor, di ka man magsusuot ng casual or maruming damit. So lalo na kung haharap tayo sa Panginoon, dapat ay neat ang ating susuotin, dapat ay maayos ang ating panamit. At ano ang nagiging problema in our conclusion sa panahon natin ngayon? Bakit may mga babae na sinasabi na ng Bible, naririnig na nila na dapat ang babae, ang pananamit ay ganito, subalit hindi pa rin nila sinusunod? Ano ang problema? Godly women obey easy. Godly women obey the word of God. So kung ikaw ay godly woman, madali lang para sa iyo ang sumunod. Madali lang para sa iyo ang sumunod. Kasi nakikita mo, sinasabi ng Biblia. Nandito kaya naman sinabi dito na ang pananamit ay ganun. At kung ikaw ay godly, madali lang para sa iyo ang sumunod. Ngunit dahil hindi godly, sabi nga sa 1 Corinthians chapter 3 verse 1, tingnan natin. And I, brethren, could not speak unto you as unto carnal, but I, brethren, could not speak unto you as unto spiritual, but as unto carnal, even as unto babes in Christ. So may dalawang klaseng tinitingnan tayo dito, no? As unto spiritual, as unto carnal, or babes in Christ. Maaari, kapag ang isang babae ay mahirap para sa kanyang sumunod, o hindi na sa babae, sa lalaki na, kapag mayroong inuutos ang Biblia at mahirap para sa atin ang sumunod, maybe we are not
spiritual, you are carnal, or maybe you are babes. So, bata pa. Pero kung matagal ka na sa gawain at babes ka pa rin, bata ka pa din, sanggol ka pa din, hindi ka nag-grow, hindi ka, ikaw ay nagiging stagnant, ay mayroong problema. Dapat mong siyasatin muli ang inyong sarili. Dapat natin magkaroon tayo ng self-examination. Dahil kung ikaw ay spiritual, ikaw ay matured Christian, madali lang para sa iyo ang sundin kung ano ang sinasabi ng Biblia. And the carnal mind rejects or opposes what is godly. Yung isang carnal, kung ano yung mga tungkol sa kabanalan, ay nire-rejects niya. Because the natural man receiveth not the things of the Spirit of God. Kung may makikita tayo sa ibang mga churches na umaattend sila doon, na ganun yung pananamit nila, ganun yung suot nila, ay maaring hindi talaga nila naunawa ang sinasabi ng Biblia. At praise God sapagkat sa Baptist Church in Arabia, walang ganito. Walang matigas ang ulo. Pag sinabi ng Biblia, sumusunod. At ano yung mga indecent na mga bagay, lalo na sa pananamit, paglalagay ng mga cosmetics, ano yung indecent? Everything that is not natural. Hindi common. Halimbawa, common sa mga Pilipino na ang hikaw dito lang. Babae, di ba? Lalaki hindi pwede. Kasi common sa atin na ang babae lang ang mahikaw, lalaki. Pag lalaki naghikaw, hindi yung common. So, ano yan? Offensive at yan ay hindi decent. So, common na ang hikaw ay babae lang at common na isa lang. Kapag nagdalawa ka, tatlo ka, either na ikaw ay isang member ng isang fraternity or maybe ikaw ay isang hindi mananampalataya. So, yun yung common, isang mananampalataya, isang hikaw. So, anything that is not common ay indecent. Amen? Amen. Sa mga India, common na nandito ang hikaw. Nakita niyo ng mga Indian, Saudi may mga Indian, dito hikaw nila, maliit. Yung iba naman, excessive na India, dito malaki. Pag dito ginawa yon, tapos ikaw ay member ng Baptist Church, hindi yung indecent yun, hindi yun decent. Hindi yun normal sa atin. Sa kanila, okay yun eh. Kaya yun, madali na naman natin tingnan eh, kung ano yung mga hindi katanggap-tanggap. Yung mga pananamit o cosmetics na hindi maayos. Like makeup. Ano ba yung normal sa makeup? Simple lang, di ba? Pero kapag umating ka sa church, na ang kilay mo ay may paganon pa. Yung hindi talaga common, gusto mo talagang makatawag ng atensyon, hindi yun maayos na kasuot na pananam, hindi yun pag-ayos ng pag-present ng iyong sarili before the Lord. It is not adorning ourselves in modest apparel. Sa buhok, pag-usapan natin lahat ng nakikita natin. Kasi ito, paalala ito ni Apostle Paul. Kung paano tayo haharap sa Diyos, lalo na sa church. Sa buhok, ano ang normal sa buhok? May nagkukulay, okay, hindi masyadong black, yung iba nagkukulay ng gray, pero kapag nagkulay ka ng red, tapos a-attend ka ng church, tawag attention yun, you are drawing the attention. So, hindi po yun katanggap-tanggap. Sa mga lalaki, okay, maganda nga yung gupit mo, maiksi ang buhok mo. Pagdating naman sa likod, may mga design-design na ganun. Ha? May mukha. So,
po yun dapat, hindi po yun maayos. Sa ibang mga churches, kaya sila mabilis dumami. Yun ang sekreto nila. Okay lang yan kahit anong suot mo. Kahit nakapantalon ka, babae ka, nakapantalon ka, okay lang yan. Pumatong ka. Hindi kami ganun kahigpit dito. Importante sa amin, marami tayo. Ganon sila, kaya mabilis silang dumami. Hindi sila nag-aayos ng kanilang sarili sa pagharap sa Diyos. Maluwag sila, maluwag. Pero tayo ay ang atin pong sarili ay iniaayos natin. Kaya dito sa Baptist Church in Arabia, o papalitan ng pangalan, ay dapat po ay sundin natin kung ano yung sinasabi ng Biblia. Amen? Amen. Sapagkat tayo po ay maharap sa Diyos. At importante din na okay po yun. Ito naman ang problema minsan. Okay nga yung pananamit mo. Lahat okay, maayos, mahaba ang damit, hindi ka masyadong magarbo yung mga makeup mo. Okay. Pero marami naman ang puso. Hindi rin yung katanggap-tanggap. So, tinitingnan ng Diyos ang ating puso. At ang ating pong outward appearance ay tinitingnan din ng ating mga kasamahan. Hindi naman natin nakikita sa atin dito kung ano yung laman ng puso natin, Panginoon Diyos na nakakita. Pero kapag tayo naman ay pumunta sa church at ganun yung ating pananamit, nakakatawag naman tayo ng atensyon, nakakaagaw tayo ng atensyon, yun naman ay hindi katanggap-tanggap sa Panginoon. Kaya nga iniutos natin ang ganitong klase. Kaya nga iniutos ni Apostle Paul. Sinulatan niya si Timothy na dapat ang mga babae adorn themselves in modest apparel. So, sa ating pong pagkatapos, ay basahin ko muli para sa pagpapaalala na how to present ourselves when we are going to the public worship or public prayer or church gathering. We must present ourselves with proper order, proper attitude, proper behavior, and proper presenting. And let, sabi dito, sa verse nating binasa, in like manner also, that women adorn themselves in modest apparel, with shamefacedness and sobriety, not with broided hair or gold or pearl or costly array, but which become a woman professing godliness with good works. So, woman professing godliness. Dapat yun ang makita sa atin. Women, men. So, yun lang po ang ating preaching sa punto. Tayo po ay tumayo. Tayo po ay manalangin.